So, nandito kami sa San Clemente, Tarlac. This is the hometown of my late lola. Since mag-attend kami ng family reunion, magpe-prepare kami for tomorrow because we have 2 days of family reunion. Tapos, I'll show you kung paano yung house. So, antayin lang namin yung sundo namin papunta sa farm na isa pa. Kasi nga, mabundok doon, hindi makakaakyat to. Hindi kayang makyat. So, baka tumirik. Kailangan ng medyo pangharabas na sasakyan. Susundin kami ng tita ko. Here. So, yun, mga kamag-anak ang nakatira dito sa side ng lola ko. Upuan mo. Ayoko. Upuan mo to. Ayoko. Hindi gagalaw yan. Oh, sige. Paano kita videoan kung upuan ko? Dyan naman ako. Kahit na. O, game. Nakita yung mukha ko doon. Hindi ko niya, ano yan? Wait lang. Ay, masyadong malapit. Kaya ko to dati. Hanggang ko dati, mami. O, paano? Kasi pag gano'n ang tayo ko. O, kaya nga. Sige. Hindi ako tatayo pag gano'n ang upo ko. Yun ang meaning O, ko. paano? Anong gagawin mo? Show me. Nakikita yung chan ko. Hindi ko naman papakita yung chan mo. Ano ba yan? Pang kids. Pang kids. Sige. Sige. Hindi mo kaya. Hindi ko na kaya. Mabigat ka na. Ang sakit sa chan ko. Okay, so dito yung venue ng lunch namin tomorrow. Nagpaplano lang yung mga tita. So, nandito kami sa likod ng pick-up. Pinwesto ko na yung camera para hindi gagalaw. Ayan, dito kami sa likod ng pick-up. Ayan. O, diba? Ako nakatayo, nakahawak ako dito. Excited. Sa likod kami ng pick-up. Yan natin. Ayan. Ang saya. Wow! Hindi ka kaya? Ayoko nga. O, diba? We're gonna go to Kabaluyan. It's the home of Taraoka Family Farm. O, diba? Stable naman siya. Nalaglag ako. Ay, hindi ako lalaglag. Naka-secure yan. Ang saya. Ang saya. Sa likod kami ng pick-up.
Dito na kami. Sa Terracotta Family Farm. This is the home of organic farming here in Pangasinan. Mag-ano muna kami. Mag-merienda daw muna kami. So mag-CR muna kayo. Diyan ako nalunod. Dito daw nalunod yung anak ko. Muntik na malunod. Hello! This is my cousin Sofia. Hello! Fresh grad, magna cum laude. Okay, tapos ito yung parang reception area. This is where they receive guests. And then show ko yung view. Masaya dito. Ayan. This is their mango farm dito sa baba. Ayan. Sa baba niyan, mango farm. Tapos, you can see San Clemente. There. Ganda, diba? O may grotto doon. May altar doon. So, yan. Ganda. Ang tagal kong hindi nakauwi dito. Years. 10 years mahigit. Dito na pala si Sophia. Kaya nga eh. Buti pa siya. Marunong mag-compose. Christmas tree. Tapos ito. Ayan, bundok na yan ng Dueg. Doon kami dumaan sa baba. Tricycle ba? Parang wala. Wala ano. Wala naman tricycle. Wala. Meron, marami. Baka po tayo ng 30 players bukas. Pero sana tayo na. Ano ah? 4.5 pero pataas. O, dito kami nung bata. Kung gusto mag-swimming dyan. Pag inano mo, ano na yung back and So, punta kami sa baba. Kasi doon doon magpapa-parlor games tomorrow. So, check lang namin yung area. Ayan. Medyo rough road talaga ako. Kaya, pasensya na sa shaky video. Hindi man ako naka-GoPro. May aso. Pasok kami dito. Ito yung dating airport runway. May flying school dati dito before. Wow, ganda. Woo! Very nice! Ang ganda. Road trip, oh. Tingnan lang namin yung venue kung saan yung games. obstacle course. Obstacle course dito. Parang ganyan. Okay. Oh, may hurdle. Okay. Oo nga, no? Oh my God, may obstacle course nga. Wait lang. Baka malaglag ako. Oh my God, manghuhuli tayo, hindi biik. Ito. May obstacle course nga and then... Ayan, ayos na yan. Ay, may ganun siya. May tae. Pero parang kaya yan eh. Ito, parang obstacle. Meron kaming ganito, okay. Pagsasalo, yun may sinasala naman. Very nice. Galing. So, naka-set up na. Layaw.
Oo. Akala ko jump mo. Ganon yung ginawa niya. Parang yung track and field. Galing Tapos ito, meron kaming, Sigurado may gamit yun, yung napakalaking gulong na yun. ito, this one. And then, huhuli ng manok. Poultry production. So, dapat maaga talaga tayo, hindi tayo abuti ng hapon kasi wala tayong ilaw. Ha? Tumulay ka ron doon. Galing Tutulayin mo yun, no? Paano to? So, nandito kami ngayon sa farm. Taraoka Family Farm. Tinitignan namin yung obstacle course namin tomorrow for our family reunion. Shala, may obstacle course. Mini obstacle course. So, talagang all out ang family na to pagdating sa reunion. Push kung push. Yan lang yun? Feeling ko dito start. Yan lang yun Hindi mo alam yung hindi pa natin alam yung mechanics ng game. What? Mag-iinaw ako buong buhay ko, tapakan mo lang. No! ang tahimik dito. Alam mo to? So, sa mga hindi nakakalam, dati ako nagtrabaho dito. Meron kasi silang plantation before. Alam niyo yung kahoy ng chopsticks, popsicle sticks. Yon, nag-export sila before sa Japan. After that, lumipat ako sa Manila. So, yun. So, it's their family business. And ito nga, yung mga gustong bumisita sa Taraoka Family Farm, you can book it through their Instagram account. So, dun pinapakita yung mga organic vegetables and produce na ginagawa or pinapalago dito sa sa Taraoka Family Farm. And you can find them on Instagram as I mentioned. So, yan. Ganda, diba? Bundok yung nasa taas mo. sabi na. Kasi yung May gagawin din daw. ito okay lang to. Ayaw lang sabihin. Tiyan mo, nagpa-practice na yung mga tita ko. Lang yung malaki. Ito malaki to masyado. Hindi, okay lang yan. Para may challenge. Kasi kung maliliit yung gulong, wala lang. Talaga. Bukang-buka ka nga eh. Isang game pa lang yan. Isang obstacle pa lang yan. Iten daw yung obstacles. 1, 2, 3, 4. Ito meron din daw. 5. Anong gagawin dyan? Iro-roll, paparol. Oh my God! Hindi pwede Hindi ko kaya yan. Lalabas yung aking Siguro. Team. Iro-roll nyo. Mabigat ba to? Sige, subukan. So, we're gonna get down and dirty tomorrow. May guantes ka. Kaya pala gloves. Hindi wala gloves. Ba't ka ako mag-gloves? Mabuhugas. Hand and foot mouth disease. So, dito sila nag-grow ng organic produce. Ayan. Hindi natin. Certified OCCP Organic Farm. Okay. Diba? Everything is organic. Colors. Yung iba, ito ano lang. Doon ang marami. Oh my God, meron pang ibang venue. Doon marami. Isa lang to eh. Isa lang A pa. glimpse of farm life. Okay, so that's the theme, a glimpse of farm life. This is my Tita Annabelle. If you want to visit Taraoka Family Farm, you can go to their Instagram account and book a trip. Anong ma-experience sila dito, Tita? Marami silang pwedeng gawin dito. Maraming
team building. You'll be with nature. Wow. Nakita Yeah. niyo naman yung area. Anyways, hindi masyado kasi family event yung pinunta namin dito. But, she's really the contact person for the farm. Anytime you can come over here. Kaya niya You're always mag-create na ng welcome. X-Games. We can create anything for you. Team building activities talaga. Yung mga post. So, isang venue lang pala yon. Tatlo pala yung venue. So, mapunta kami doon sa ibang venue. My God. Kinakabahan ako. Baka hindi ako makatakbo bukas. Pagod na kami. Lots of water daw ang pinapabaon sa amin, tsaka damit. Ayun, water. Garden. Garden is the Okay. Ito, garden one. Ito yung anatilis mo. Ayan. Tapos dito ito, that is atsuete, right? Yes. Yes. I Asan thought. ang atsuete? Ayan o. Yan ang atsuete? Oo. Hindi ko alam. Diba? Ayan, Ito, this is... pomegranate. Saan ang pomelo? Ito, Those tita. are all pomelos. Pomelo. Ito yung pomegranate. Meron lang ano. Ayan, Ayan yung alatris mo. Di ba dati wala naman yung mga ganyan dito? Wala. Kaya nga binabalik. Galing yun, Kasi no? So, nung bata ako, ang daming mga prutas na natikman ko like makopa, aratilis, what else? Balimbing, kamyas na hindi ko na nakikita ngayon. So, dito sa farm daw, uy, umaambon na. Dito sa farm is, binabalik nila yung mga ganong klaseng fruit-bearing trees. Yes, when you call it endemic, yung what's existent in this what is local na dito sa area na to. So, balimbing. Meron silang talinom. Favorite yun ng lola ko, talinom. Okay. Saan ayun? So, ayan. Pasok kami sa farm. Medyo naulan ng konti. Kasi, tingnan nyo naman yung skies. Sobrang dark. So, dito nila ginogrow yung kale. We have kale here. Diba? Maganda daw ang production ng lettuce, kale dito sa panahon ngayon. Sige man! Mag-ibaling step. Baka mag-iba yung ano. Oh, di ba? Mag-iba yun. Wantikastan! Kasi pag ganun may ano siya, may may ano. Oh. My God. Pagkatibay. Baka dyan pa lang sa oras na tayo.